Nasa ika-4 sa 10 probinsya ng bansa ang Cebu na may pinakamaraming flood control projects. Ngunit hindi ito kabilang sa top 10 na flood-prone provinces ayon sa datos na inilabas ng Presidential Communications Office. Kabilang sa top 10 contractors sa bansa, ang Cebu-based QM Builders ang pang-apat na pinakamalaking contractor sa Pilipinas. Batay sa National Adaptation Plan of the Philippines 2023 to 2050, ang Cebu ay mayroong 414 na natapos at patuloy na mga proyekto sa pagkontrol ng baha mula Hulyo 2022 hanggang Mayo 2025. Kinuhanan ng pahayag ng Bombo Radio Cebu News Team si Cebu Provincial Vice Governor Glenn Anthony Soco hinggil sa usaping ito at anya sinusuportahan nito ang kagustuhan ni Pangulong Marcos Jr. na suriing mabuti ang mga kontratista sa mga proyektong pang-infrastruktura upang linisin ang mga transaksyon ng gobyerno sa mga posibleng irregularidad. Dagdag pa anya na may provincial ordinance ang Kapitolyo hinggil sa mga ahensya ng gobyerno, particular na ang Department of Public Works and Highways para makipag-ugnayan sa pamahalaang panlalawigan sa pagpapatupad ng mga proyektong pang-infrastruktura. Paliwanag dito, ang nasabing ordinansa na naipasa noong 2023 nangangailangan ng pag-aproba ng sangguniang panlalawigan sa layunin na magkaroon ng pagsusuri sa mga distrito ng Cebu ang mga ipapatupad na proyekto. At nakausap rin anya si Gobernador Pamela Baricuatro tungkol dito para suriin ang buong proseso ng proyekto mula pagpaplano hanggang sa matapos. Well, yan talaga, we support the President in his call na dapat bigyan ng pansin yan yung masolusyonan yung mga projects na nangyayari na hindi naman epektibo. Or the worst is that really these are projects which are really breeding corruption. No? And like I've said, kailangan talaga na may close coordination with the local government units and yung mga taong bayan malaman na anong ginagawa ng national government natin. No? So we bring the project and the money closer to the people para may accountability. Mula rito sa lungsod Lawigan ng Cebu, Bombo Jonah Cañati para sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!